Bago tayo mag-secret file, i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi ko siya kayang hiwalayan. 'Cause I'm totally blinded by love. Hi, DJ Rocky. I'm an avid listener of your program since pandemic. Hindi ko lubos maisip na eto ako. Magbabahagi rin ng sarili kong kwento. Itago mo ko sa pangalang Valerie, 26 years old from Pampanga. A registered nurse and currently working abroad since 2022. This is my secret file. I grew up sa magulong bahay. Especially my teenage years. Nung time na yun, sobrang hirap. Nakita ko kung paano mag-away ang mga magulang ko. At madalas, nakikita pa namin tong magkakapatid. Sobrang gulo. To the point na nawi-witness naming lahat ang pag-aal sa balutan ng papa namin. Mawawala siya ng ilang araw, tapos babalik naman after magpalamig ng ulo. Nasanay kami ng mga kapatid ko na palaging ganun sila ni mama. Walang buwan na hindi nagsisigawan ng mga magulang namin sa bahay. Nakakatrauma din pala yung ganun. Ilang beses na silang naghiwalay. Pero ilang beses na rin nilang pinatawad ang isa't isa. After I graduated college, naging RN, pinili kong mag-apply ng trabaho sa city. Maiwas man lang sa bahay namin. Minsan lang ako uuwi ng probinsya. Kasi sa pagiging mag-isa, natagpuan ko ang kapayapaan. Until such time na na-hire ako sa in-applyan ko abroad. Fast forward, dito na ako nagtatrabaho. Nakikitira ako sa bahay ng tita ko.
So far, okay naman. March, nang dumating ako at nagkatrabaho. Nagkaroon ng mga kaibigan hanggang sa nagka-boyfriend ng December. Dito na nag-umpisa yung mga pagkakamali ko sa buhay. Sabi ko kasi sa sarili ko, hindi muna ako magbo-boyfriend eh. Pero wala. Kinain ko ang sinabi ko. Itago natin sa pangalang Amery ang boyfriend ko. 2 years ang age gap namin. I found him nice and attractive. Although nung una, hindi ko siya ganun kagusto o kamahal. Pero hinayaan ko lang mangyari ang mga bagay-bagay. Hindi ko siya pinakikialaman, hindi ako controlling na girlfriend, di katulad ng iba. Hanggang sa mag-iisang taon na kami. Pakiramdam ko, in love na ako sa kanya. Honest naman kami sa isa't isa eh, na hindi dapat kami magmadali. Na-enjoyin muna namin yung time namin together. Kaya nga ang tagal kong na-realize. Ang tagal ko bago ko na-realize na mahalaga na siya sa buhay ko. Na malalim na ang pagsasama namin. Malalim na ang nararamdaman ko para sa kanya. Siguro kasi hindi ako masyadong naniniwala sa love dati. Since yung parents ko, hindi naman naipakita yun sa amin eh. Parang pakiramdam ko, hindi naman sila in love sa isa't isa. Feeling ko, nag-i-stay lang sila dahil sa amin. Mga anak nila. So sabi ko, hindi ako papasok sa isang toxic relationship. Nagaya ng relasyon ng mama at papa ko. Pero itong commitment ko na meron ako sa boyfriend ko ngayon, napaka unexplainable. Hindi kami nag-aaway. Hindi kami vocal sa isa't isa. We don't usually say I love you to each other. Wala ring assurance yung relationship namin. Pag nagkikita kami, nagkakwentuhan lang kami. Parang nasa isang relasyon kami na no strings attached. Ganun naman kami nag-umpisa eh. At alam ko na ako yung talo. Kasi nahulog na ako. At pakiramdam ko wala naman siyang paki sa akin. Sa mga ginagawa ko. Yung parang casual lang. Though pagkasama ko siya, maasikaso siya. He is treating me well. Sweet siya. Kumbaga may acts of service. Pero pag hindi na kami magkasama, parang wala akong maramdaman na may boyfriend ako. We've been together for a year now. Kilala ko na yung iba niyang mga kaibigan. At yung iba niyang mga kaanak. Naikwento niya na rin sa akin yung childhood niya. Ups and downs, magkasama naman kami. But I feel like I'm just nothing to him. May ganito ba talagang lalaki? Yung cold? Nag-overthink lang ba ako? Naiinggit ako sa mga babaeng binibigyan ng mga bulaklak, tsokolate,
o dinidate ng mga jowa nila. Kasi ako, honestly, hindi naman ako materialistic. So kahit hindi mo ako i-date o bigyan ng mga regalo, okay lang sa akin. Pero minsan, naiisip ko at napapatanong ako, mahal kaya ako ng boyfriend ko? Am I settling for less? Minsan natanong ko siya kung may kinakausap pa ba siyang ibang babae bukod sa akin. Then he said, why would I do that? So I stopped overthinking. Yun lang naman ang importante sa akin eh. Yung ako lang. I even asked his friends kung may nakikita ba silang ibang babae na kasama ni Amerie. Sabi naman nila wala. So nare-relieve ako. Knowing na wala. But then one time, merong isang local guy na nag-abot sa akin ng regalo. Pabango and a bouquet of roses. First time ko na merong nagbigay sa akin ng bulaklak. Napaka-overwhelming and nakakalungkot at the same time. Yung nakatanggap ako ng ganun sa isang taong wala naman akong relasyon. How I wish na kaya rin gawin ni Amerie yun sa akin. Sana ganung klaseng boyfriend meron ako. I know sa iba, this may sound childish, pero deserve ko naman sigurong ma-appreciate, diba? Although nagko-compliment naman siya sa akin, kahit papano naaalagaan naman ako, pero hanggang ganun lang ba talaga yung kaya niyang gawin para sa akin? Deserve ko naman sigurong i-date, 'di ba? Yung kahit simpleng date lang, yung hindi indoor lang palagi. I understand naman na meron kaming time differences dahil sa trabaho, pero bakit hindi niya magawang mag-effort kahit sa maliit na bagay? Bakit hindi niya ako mabigyan ni isang pirasong bulaklak? Am I too demanding? I hate myself kasi kahit ganun siya, kahit ganung type of relationship ang meron kami, I still love him. I really love him. I know I'm here settling for less than I deserve. Ang daming job opportunities na nag-aantay sa akin sa Europe or sa UK, pero hindi ko alam paano umalis sa bansang to. I can't leave him. Hindi ko siya kayang iwan. This March, matatapos na ang kontrata ko. Iniisip kong i-grab yung job offers sa ibang bansa, but I'm stuck in here with him, with these feelings. Hindi ko alam kung bakit di ko siya kayang iwan. Hindi ko siya kayang hiwalayan. Because I'm totally blinded by love. Kasama siya sa mga pangarap ko. Gusto ko sabay kaming mag-grow. Kahit na hindi ako sigurado kung ganun din siya sa akin. Wala rin akong guts na kausapin siya about this matter. Sa mga nakaka-experience ng ganitong klaseng relationship, normal lang ba yung ganito sa lalaki? Mahal ba ako ng boyfriend ko? Though he is not vocal, he's proving naman his actions. Showing naman siya pag magkasama kami. But I'm confused. Deserve ko ba to?
Because right now, I'm questioning my worth as a woman. I keep comparing myself to other girls. Sana matulungan niyo ako kung anong dapat kong gawin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Valerie. At ito, ang aking secret file.